Bella. So for today's video, I'll be showing you the products that I'm using before and after taking a bath. So yung first naman na ginagamit ko na product is itong head to toe shampoo and bath. So itong head to toe shampoo and bath, ginagamit ko siya dahil ang aking skin is sensitive. And kapag may insect bites ako, tapos kinakamot ko siya, nagkakaroon agad siya ng sugat. And sinimula nung ginamit ko na to is hindi na ako masyadong nangangate. And kapag naman wala akong stock na ganito, ginagamit ko itong Dove Pink Beauty Bar. And sobrang cute din niya kasi pink siya. And itong dalawa na to, kapag winawash ko sa face ko, para pa rin akong merong soap. Kasi kapag nilagay ko siya sa face ko, slippery pa rin siya. And yung first time ko siyang ginamit, tapos na nag-wash ako ng face ko, tinka na ako merong pang sabon. Kaya nagtaka ko bakit. Pero nung tignan ko sa mirror, wala pa rin. And yung kapag katapos ko naman gamitin to, ginagamit ko is Jergens Ultra Healing na lotion. So, itong Jergens Ultra Healing lotion, ginagamit ko siya dahil yung skin ko is dry din. And after maligo, and kapag matutulog na ako ng gabi. And nung simula nung ginamit ko to, yung skin ko is hindi na siya nag-dry. Ma-smooth na siya, hindi na siya dry. And yung last item naman na ginagamit ko and my sister Liam is itong Calamine Zinc Oxide. So ito, pag may insect bite ako, kunyari dito, ginagawa ko is minawash ko muna and ng soap and water, and after nun, papatuyuin ko. And lalagay ko naman to 3 times a day. And yung texture naman niya is para siyang lotion din, pero watery. So, yan yun. So, ganyan ang texture niya, para siyang watery. And mabango din siya konti. So, there you go guys. Ayun yung mga product na ginagamit ko. And kayo naman guys, anong product na ginagamit nyo after or before nyo maligo? So, if you like this video, please like, share, and subscribe. See you on the next